siya nga pala, unang-una, thank you so much sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat mga kawaiti. So ngayon mga kawaiti, meron na tayong 150 subscriber mga kawaiti. Thank you so much mga kawaiti sa inyong pagsusuporta ng aking YouTube channel mga kawaiti. Sana hindi kayo magsawang manood. Mga kawaiti, thank you so much ulit mga kawaiti. Sa lahat ng mga nag-subscribe, thank you so much. Sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat dyan mga kawaiti. So ngayon mga kawaiti, may pupuntahan tayo ngayon mga kawaiti. Pupunta tayo ng TRINOMA mga kawaiti. Tingnan natin mga kawaiti kung maganda ba yung TRINOMA. Kasi matagal natin hindi nakapunta doon mga kawaiti. Dahil sa dahil sa COVID mga kawaiti. So ngayon mga kawaiti, pasyalan natin ang TRINOMA ngayon mga kawaiti. So yan mga kawaiti, samahan nyo ako mga kawaiti. Let's go mga kawaiti. Punta tayo ng TRINOMA mga kawaiti. So samahan nyo ako mga kawaiti. Let's go. Tayo ng ilalim ng season of new panel. So yun nga pala, thank you so much sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel. Salamat po sa inyong lahat mga kawaiti. Thank you sa lahat sa inyong pagsuporta ng aking YouTube channel mga kawaiti. So go na mga kawaiti, let's go. Ilalim po tayo ang daan natin mga kawaiti. Kasi punta tayo sa circle ng QUEZON circle mga kawaiti. Ayun. Sa ilalim po ang daan natin mga kawaiti. Wala lang po sa lahat ng mga driver dyan, kailangan ingat po tayo magmamaneho kasi mahirap na ma-accidente mga kawaiti. So kailangan mag-iingat tayo mga kawaiti. Mahirap na lalo na pag iniwan ka ng jowa mo. Kaya ingatan tayo palagi mga kawaiti.
pasyal muna tayo kunti mga kaunti kasi medyo taas-taas pa yung oras habang kantay tayo sa sakay natin mga kaunti. Pasyal muna tayo mga kaunti dito sa loob ng TRINOMA mga kaunti. Ganda naman ang logo. Pang ibaba. Maraming tao mga kawaiti, so yos lang tayo konti mga kawaiti. Hindi naman mga kawaiti, meron pang third floor, pero hanggang dito na lang tayo mga kawaiti kasi maraming tao sale pala sila doon mga kawaiti, pero hindi tayo papasok kasi wala tayong pambili. Ayan. Hello mga kawaiti! Unang-una magpasalamat tayo kay God mga kawaiti kasi safety yung pag-uwi natin mga kawaiti. So ngayon mga kawaiti, sa bahay na tayo mga kawaiti. Karating lang natin mga kawaiti. So thank you so much sa mga nag-subscribe. Sa hindi pa nag-subscribe, pag-like na lang at saka subscribe ng aking YouTube channel. Yun. At saka mga kawaiti, ingat-ingat po tayong lahat mga kawaiti. So yan lang muna mga kawaiti. Salamat sa inyong panonood ng aking YouTube channel mga kawaiti. Ingat po kayong lahat. God bless!